Ito ang News TV Live. Ipinagbabawal na muna ng Cebu Provincial Government ang pag-export ng mga buhay at inahing baboy simula bukas, February 1. Batay sa executive order ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, epektibo yan ng 6 na buwan. Gagawin daw ito para maprotektahan ang supply ng baboy doon. Sabi raw kasi ng Central Visayas pork producers at iba pang hog racer, di sumapat ang supply ng local supplier sa demand ng probinsya ngayong buwan. Dumagdag din daw ang demand mula sa mga lugar na apektado ng African swine fever. Ang mga breeder farm na accredited ng Bureau of Animal Industry pwede pa rin magbenta ng breeder pigs sa labas ng lalawigan. Pero kailangan daw makipag-ugnayan pa rin sa Provincial Veterinary Office at unahin daw sana ang mga mamimiling mula sa Cebu. Iniulat naman ng Department of Health na walang nakitang B117 variant ng SARS-CoV-2 sa ika-apat na batch ng samples na isinailalim sa genomic sequencing. Pero sabi ng DOH, ang mga sample mula sa 48 COVID patients lang ang nasuri ng Philippine Genome Center dahil may kakulangan sa sequencing reagents sa buong mundo. 23 sa 48 cases ay mula sa Metro Manila, karamihan ay sa Quezon City. May 48 pang ibang sample na isisequence ngayong linggo kasama ang mga sample mula sa Cordillera. Sa ngayon, 17 ang nakumpirmang tinamaan ng B117 variant dito sa bansa. Pero kahit wala pa muling nadedetect na bagong B117 cases, nagpapaalala ulit ang DOH na ang pagsunod sa minimum public health standards ang pinaka-mabisang proteksyon laban sa COVID infection. Naitala naman ang Pag-asa kanina ang pinakamababang temperatura sa bansa ngayong amihan season. Bumagsak sa 9.4 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City kaninang 6:30 a.m. Ayon sa Pag-asa, nananatiling malakas ang amihan na umiiral sa buong bansa at inaasahang patuloy na magdudulot ng malamig na panahon. Yan ang mainit na balita sa oras sa ito. Ako po si JP Soriano, buong puso para sa Pilipino. Magandang umaga po.